Adda nakata dito farm ko nga nalawa dito'y Manila kakabsak ko. Wow! May nantay pa'y nakaawid di dyan kagayan. Madamdama, bumiyahe tayo. Hindi yung makita na dyan. Nakalaw-lawa unay nga farm ko. Wow! Kita nyo na yun, oh, pariya, para ka nagtibiter. Si kayo nga bitter, kasapulan nyo tagbaliwan. Tanong kayo nga kanay nga pakananti pariya. Burasan ko dito bunga nakakabsak. Nagadubungan na si kayo, oray manula nga po undo ka. Tapos nagki-cute, siyempre kasing cute ko kakabsak. Wow! Naimas ka pang pakpot dahil ito ka, babasit. Oh, diba? Nagbabasit. Ngem, naimas. Wow! Ano yung kakabsat ko, no hanga naimas. Dahil titihan, unay nga napait nga pariya kakabsat na imas nga ilaok ti pinakbet, lalo ti pinakbet ti Ilocano. Wow! Maluluo mo, nandaon nga kaya ti pariya dito si kayo. Siyempre, pariya queen is here. Burasan. Gulay queen ko na kumang pariya queen pay kakabsat ko tamo yung matay ti kapsat yun mahilig tinapait kas kadagiti kakabsat ko nga napait unay. Gusto din oh kita natin na nagdakol niyo di ba pero maligla itaket ko at ibabasit lang oh tupidya nga ito mang kumaala nga ito unay. Naimas nga ilok ti balatong dayto ni nga mas naimas na di pariya balang kakabsat so nga di jay nakto probinsyan nga agsidati bulong ti pariya. Dayto gayam nagmulan ti kakabsat ket balkon mot lang kakabsat ko ta syempre Manila kakabsat nalawa unay ti farm ko mot dito'y Manila kakabsat ko nga nagurat. Wala na, buras kon sa aming nga bunganan. Awan di makita kon. Nagkikute. Kasing cute ko. Siyempre, kasing cute yumat kakabsat ko. Wow! Kakabsat ko nga han ko nga basher. Kasing cute na dagito. Ngam dagiti kakabsat ko nga basher. Kat siyempre, kasimpait dakin mas napapait dapay. Ta siyempre, dahito pariya kat ni imas ti pait nakakabsat ko iso dakat sa bali ti pait na hanga na imas tapay ti bunga ti silik ni o nga pang sigang. Wow! Mas ito dumadikal man laok may ti sinigang tapay na bati tarong ng pakawanan tayong takwa dahil talang ti bunga na ayat dapat gamit ni ang kaasimot no alaan tayo at ikam kamatis dito kakabsat ni so makita yung mga nasa rooftop tayo nagadubungan natin kamatis ni nga mampay nga naloom king kalamansi kaya babanda kwa napudot ti singaw ti kwa init taday tini ay singaw ti angin taday tini sim roof nga nga kamatis niya ay, parayag ko kanong matay tinaburas ko parayag ko kanyada nagado ko naman lima lang malaki ito mas masarap maliliit